Ang Masayang Pamilya, kwento mula sa DepEd TV. Sa isang malayong lugar, may mag-asawang biniyayaan ng 3 anak na nagngangalang Mario na tumatayong kuya kina Maria at Mary. Si Maria ay ate naman ni Mary at si Mary ang bunsong kapatid nila. Sila ay malulusog na bata dahil mahilig silang kumain ng masusustansyang pagkain gaya ng mangga at mansanas. Mahilig din silang kumain ng mani at karni ng manok, lalo na kung ito ay pinirito sa nakalubog na mantika. Masarap! Yan ang palaging banggit sa tuwing kinakain nila ang mga pagkain ito. Tunay ngang nagbibigay ng kalakasan sa ating katawan ang mga pagkain ito dahil laban ito sa sakit na kumakalat ngayon. Gayon din ang pagsusuot ng mask sa tuwing lalabas ng ating tahanan, sambit ni Kuya Mario. Kaya, masayang-masaya ang mag-asawa sa tuwing nakikita nilang malusog at masaya ang kanilang mga anak.